Hello guys, again this is Lovely Jan and welcome to my channel. So today guys, ang ating topic ay educational. Kung ikaw ay naghahanap ng scholarship sa taong or sa academic year na 2020 to 2021, itong video na to ay para sa iyo. So ngayon guys, ay pupuntahan na natin yung kanilang website direct dun sa mismong scholarship program ng CHED. Okay, yung nakikita nyo po ngayon sa inyong screen, ito, yan po yung mismong direct link nila para po sa mismong online application ng kanilang program. So, for the meantime, puntahan na mismo natin yung site. So, click natin yan. And now guys, napunta dito na tayo sa mismong site ng Commission on Higher Education. So kung makikita nyo, direct yung link for the CHED Scholarship Program. Okay. This scholarship program is for the academic year 2020-2021. Ayan po. Ngayon, meron tayong 3 basic requirement para makapag-apply tayo sa CHED Scholarship Program for this academic year. 1, dapat ikaw ay incoming college student with 90% GWA or higher. Hindi bababa sa 90% ng general weighted average ang inyong grado. Ikalawa, dapat ang annual family gross income ng iyong pamilya ay 400,000 or less, pababa, hindi hihigit dyan. Clarify lang natin na annual family gross income ng family. At ikatlo, ay makakapag-enroll sa mga kursong priority ng CHED. You will enroll in any CHED priority courses. So mamaya yung mga courses na yan ay ipapakita ko, tatalakayin natin kung ano yung mga courses na to para ikaw ay maging eligible na mag-apply for CHED Scholarship Program for this academic year. Okay, bigyan din natin ng pansin guys, ang slots na available para sa taong ito. Meron lamang 2,467 slots available. So, dapat, ngayon pa lang na nagsimula yung application, lalo ng online application period, ito ay mula March 1, 2020 to May 31, 2020. Okay, so nakikita nyo po ngayon dyan. So, meron tayong deadline. Pero ang kinaganda dahil dito sa nangyari sa COVID-19 sa ating bansa ay binuksan ng CHED Scholarship Program ang online application para sa period na sinabi ko kanina. Okay, so let's dig deeper sa mga kailangan pa para sa scholarship program ng CHED. Okay. Bakit nga ba tumutulong ang Commission on Higher Education? Nag-mandate siya na mag-provide ng financial assistance to scholarship to qualified and deserving students. Dahil nga ito sa Republic Act number 7722. Okay. So, itong Republic Act, napapaloob din dito yung mga deserving at qualified na sinasabi. Sila yung underprivileged and homeless citizens, persons with disability, solo parents and their dependents, senior citizens, and indigenous people. So, nakalagay dyan yung mga dapat tulungan ng CHED Scholarship Program. Okay, alamin naman natin ngayon yung financial benefit na makukuha natin within the whole academic year. Okay, nahati yan sa dalawa. Magkaiba kasi ang amount na binibigay for state scholarship program, mga universities, public schools, at private education student financial assistance program. Ito naman yung sa mga private institutions. Pero nahati siya sa dalawa. Both na nahati sa dalawa. May buo, full, at meron kalahati lamang. So, nandyan yung amount para sa full sa scholarship program in the state scholarship program, merong 40,000. Pag half naman, 20,000 the whole academic year. Pag private institution ka naman, may stipend, meron pang additional. Okay, 20,000 plus 40,000 equals to 60,000. Sa half naman, 10,000, 20,000, and 30,000. Lumalamang ng 20,000 ng full at ng 10,000 ng half.
dahil nga naman mas mahal ang gastusin sa private institutions. Okay, sinong pwedeng mag-apply para sa scholarship na to? First and foremost, yung citizenship. You are a Filipino dapat. At ang katulad kanina, sinabi na natin, ang academic year mo dapat ay graduating high school or high school graduate whose general weighted average is 90% above or its equivalent. Hindi bababa dyan, pero maaaring mas mataas na 90%. At ang combined annual gross income ng parents mo, ng guardian mo, ay hindi tataas ng 400,000. Pwedeng mas mababa. At ang programs na dapat na i-enroll mo ay yung mga priority courses mismo ng CHED. Okay, how to apply online? Ito na yung binuksan nila dahil sa cases ng COVID 2019. So, ginawa ng online siya. Okay, number 1, para makapag-apply online, determine your region where senior high school is located. Okay, anong region ka? Saan ka nag-aaral ng senior high school? Anong region? Tapos, pag nahanap mo na yung region dito, i-click mo na lang siya. And then, pag click mo, you just follow the instructions na sasabihin sa bawat link. So, let's say, for instance, or for example, region 2. So, punta tayo sa CHED RO. CHED Regional Office 2. Okay. Pag click mo yan, pupunta tayo sa mismong form ng CHED Scholarship. Parang sa pagkakaalam ko, madalas, may mga form na ibinigay, ngunit iba-iba ng format. Pero siya din namang personal data tsaka grades ninyo ang ilalagay ninyo. So, bigyan lang din natin ng emphasis yung mga, alam na natin yung sa eligibility kanina, na-discuss na natin. Pumunta tayo ngayon sa documentary requirements. Okay. Kung makikita nyo dyan, scanned and printed. Ang una nyo munang isasubmit for online applications are all scanned. Yung documents are scanned. Then, sa deadline, iprepresent niyo yung printed copy niya or yung original together with your online application, yung itong fill upan nyo na printed din siya. Okay. Ano yung mga requirement for academic? Okay. For incoming first year students, grade 12 graduate, eligible for college. Senior high school report card ang hahanapin. For graduating senior high school students naman ay certified true copy of grades for grade 11 and first semester of grade 12. So, yun yung dapat ninyong hawakan. Next, for financial background, para malaman nila yung annual gross income ng family mo, ito ang kailangan i-present. Dito sa apat na to, pwedeng isa lang ang ibigay ninyo. Kasi nakalagay dyan, the student applicant shall submit any of the following documents. Kung anong available dyan, yun lamang ang inyong isasubmit yung hard copy or yung printed copy. So, isa-isayin natin. Latest income tax return ng inyong parents. Pwede ring certificate of tax exemption from BIR. Pwede ring certificate of indigence either from barangay or Department of Social Welfare and Development, yung DSWS, and pwede rin yung latest copy of contract of proof of income, may be considered ito pag anak ka ng OFW. Okay, so yun guys, ang documentary requirements na dapat i-prepare, both scanned and printed. Yung scanned is for the online and yung printed is for the submission on the deadline. The hard copy. Okay, so ayun guys, alam na natin. Check na natin yung clinic natin kanina. Ito yung nilalaman ng format for region 2. So, hindi ko lang alam kung almost the same, ano? Pero usually, ang hinihingi lang naman dito yung personal data ninyo. Okay, ayan. So, nakikita po natin sa screen. Ayan. Okay, ine-next natin. Pero hindi ko man-next yan kasi hindi naman po ako mag-a-apply. So, next lang ninyo, once na fill out nyo na lahat, ay i-click nyo lang yung apply now or submit. Okay, ipapakita ko mamaya yung nilalaman nung pag nakapag-submit kayo, mayroon silang ipapakita sa inyo kung ano yung dapat nyong itago. I-keep. Tapos, i-present ko na lang pag nag-submit kayo
sa mismong office nila sa deadline. So, ayan po. Okay, back na natin. So, balik tayo sa main page. Ngayon naman, guys, so pagkatapos ng format or forms, pumunta naman tayo ngayon doon sa listahan ng mga priority programs. Ito yung mga kurso na maaari mong enroll para maging eligible ka sa scholarship. Okay, meron sa science, so maraming options dyan. Kayo na lang magbasa, guys. Science, meron din tayong technology. Okay, meron din tayong engineering. Meron din tayong agriculture, forestry, and fisheries. Meron din tayong mathematics. Meron din tayong business process outsourcing. Meron din tourism. So, yun yung mga available na courses or priority ng CHED para maging eligible ka. Okay, bigyan din natin ng emphasis, guys, ha, yung schedule and deadline of application. So, nag-start na siya noong March 1 at mag-e-end siya ng May 31. Kung sakaling may question naman kayo, guys, ay available naman sa kanila yung kanilang email ad. Oops, natakpan. Email ad. Kontakin lang ninyo yung kanilang email ad for any queries or yung kanilang landline. So, yun guys. Kung natulungan ko kayo sa mga information about CHED Scholarship, please do subscribe and hit the bell button para sa ating lovely John vlogs. So, thank you very much for watching. Till next video, guys. See you next time. Bye.